Ayan, dito na naman. Kainis. Naubos na. Hello. Mhm. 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 Ayan, hello my mahal host, hello. Hello, welcome sa bahay ko. Sige lang. Tamsakdan, host ulit. Oo, ulit panibago na naman. Na ano kanina eh. Naubos na pala, hindi ko naman, kasi 11 pa naman ang sabi eh. Hanggang June 11 pa daw ako. Sandali lang ha, i-ano ko muna siya. Welcome, welcome. King Lapu-Lapu Vlogs, hello, tamsak. Sige, tamsak muna kayo dyan. At ayusin ko lang to. Ayusin ko lang yung ano ko. At mali, ayan, hello, Julius Cado. Welcome, welcome. Nakaano yung ano ko eh. Ayusin ko lang yung thumbnail ko. Lutoy Gado. Mhm. Mali naman pala yung ano kasi sabi June 11 pa, 9 pala ngayon. Mhm. Nawala tuloy yung mga tao.
Sige, ulit-ulit, diyan lang, wala lang, nag-iisa lang ang tao. Ulit-ulit tayo, sayang may isang oras pa. Kumusta po tito at tita, kung vlogger, ayan, vlogger na. Lalagyan ko ng thumbnail siya eh. Dalawang tao na lang. Ayan. Salamat, salamat. Mary's Love, andyan ka pa din. Salamat. Nawala ako kanina kasi tapos na pala yung ano ko eh. Tapos na pala yung oras ko sa StreamYard. Kaya nawala ako kanina. Akala ko kasi sa June 11 pa siya eh. Oo, nawala nga kasi naubos na yung oras ko dun sa isa kong account. Salamat pa sa pagbalik, naubos ang oras na kanina. Kaya nga eh, sayang. Salamat sa pagbalik, Mary's Love. Nawala talaga kanina. Sarap na sana ng usapan eh. Nasarap ka na sana sa mga pag-uusap. Ano siya yung kanina kaya? Di pa napapalitan yung ano ko sa StreamYard ko. It's okay. Tamsak. Ang dali nga lang. Nawala tayo kanina. Sayang, ang dami na sana eh. Welcome po. Basta may data present ako. Data lang bang gamit mo? Mary's Love.
konti dikit mo. Okay, binisita ko nga mga bahay mo kanina nung wala yung mga ilis at konti dikit. Kala ko pati bahay mo na. Hindi. Naano lang ako kasi, nag-warning na sa akin yung StreamYard. Kaso lang, ang ano ko naman, sabi ko sa 11 pa naman yun. Kaya hindi ko naman pinansin. Kaya sabi ko, may oras pa naman ako siguro ko, sabi ko matatapos pa ako ng alas 4, alas 5. Okay na yan. Kasi 13 hours pa lang naman yung kinumpit ko yung mga uubos ko eh. Kaso lang hindi na, ganun pala yun. Ang bilis lang. Kailangan welcome po. Ayan, ganun ba? Parehas lang tayo mga nakadita. Oo, puro data tayo kasi wala tayong mga sariling wifi. Nawala na kaan si mama ko kanina. Nakita mo yung yung kanina ko na live stream, hindi ko siya nakita. Kasi naano ko naman siya, na-broadcast ko pa din siya. Kasi tuloy-tuloy, nakikita ko pa naman dito sa screen ko, nandiyan pa naman ako, tapos may broadcast pa naman. Kasi kung nalaglag ako noon, di ba itim na siya, wala na siya. Nakita ko pa naman dyan ng sarili ko. Tapos kailangan kong dito lang sa ko, yan lang sa inyo biglang nawala na ako. Pero dito sa ko, meron pa din. Hindi ko makita yung nauna kong Hindi ko pa makita yung nauna kong Mamaya maglagay ako sa'yo ng mamaya may ibigay ako sa'yo na link at Mary's Lab pagtapos hindi ko lang vlog. Mag-LS daming saging doon, babaan ng link, makakadami ka doon. Ingat lang mag-LS makapati bahay. Yun nga eh, baka madala pati yung mga pinaghirapan ko ah. Bakit hindi ko pa rin siya makita yung ko? Hindi ko makita yung kanina ko na LS. Sige lang, balik-balik lang, ulit-ulit. Fifty pa. Nasaan na si Arjo. Nawala na.
Pag ganun siguro na ano, mamaya pa yun bibigay nga. Oo nga, kasi dati pag ano, nakikita ko na kaagad eh, pag yung sabi nila na nalalaglag ako, nakita ko naman eh. Pero wala naman, noong unang ano ko, nakita ko siya. Sila, hayaan mo na yun, makita ko naman yung pag binigay. Wow, like on your channel. Mahina signal, hindi makapasok. Mahina ba signal na dyan? Nandiyan na ka ba kayo? Nandiyan pa pala kayo sa ano? Eh, bakit kanina medyo okay naman? Paano na lang, paantay-antay lang ng oras tayo hanggang makatapos. Sino ang may ano? May nag-live yata na ngayon si ano? Antayin na lang natin matapos yung oras. Tapos nag-message naman sa atin yung StreamYard, okay naman daw yung ano ay ano. Pero may nag-message sa akin yung sa YouTube tapos may na-violate daw. Ano ba yung na-violate doon? Mahuli.
Paano yung logo ng bahay mo? Ano, thumbnail yan. Nilalagay yan dyan sa ano, para malagyan ng design ng bahay mo. Tinatawag nila yan. Pag mag-LS ka na, malalaman mo na yan. Lalagyan mo ng thumbnail. Para may design ba. Para bago sila pumasok, makita na, ay, ito yung bahay niya. Ang ganda ng design. Yung iba, ang gaganda ng mga design niya. OFW of Sure Light Vlog, panoorin mo yung ano niya. May tutorial siya kung paano maglagay ng thumbnail. Meron siya dyan nakalagay. Panoorin mo yung video ng tutorial niya. Paano maglagay. May ano siya, may tutorial siya. Panoorin mo. Madali lang naman pag mag-LS ka na makikita mo. Naka-upload ka na ba ng mga ano mo? Video mo? Mag-tutorial ako, nood mo sa tab kung paano maglagay. Ayan, may tutorial ako, nood mo meron lang kung paano maglagay, sabi ni OFW. Oo, meron siya. Panoorin mo na lang. Dapat lang tayo. Bale, hayaan mo na hanggang isang oras na lang. Okay po, sabi ni Mary lang. Sige lang. Tiyaga-tiyaga lang. OFW, may mga ka-team ka ba na mag-LS ngayon? Yan na, sabi na lang. Share your video. Share. Namuni na pala si ano, Shirley. Ganun din si Sakay pa na kanina. Oh. Yung ano din pala, ni Sakay kanina, nawala din. Oh. This video has been removed. Oo, pagandaan ba? Hindi ko lang na ano, nag-i-edit din ako ng mga ano.
Kasi kung may ano, dapat hindi mo ba nakikita OFW yung ano ko, yung kanina na LS ko? Kasi di ba dapat makikita mo rin yun na pag ano na ano na yung ano, may nakasulat naman sa screen noon. Ayun, magla-live pa na mamaya si ano eh, may LS pa na si Just Lopez eh, mamaya. Kung kasama rin si Nito. Promote your channel. Yan. Yan, nasa si Albay. Ayan, pagkita pa ha. Ano, meron ka. Kaya nga, wala din ako makita. Sana ibigay mamaya. Pero nasa ano pa diba? Ngayon, meron ka nasa Lebanon sa ngayon. Siyempre, Mary's Lab, ang mga skola na mga gayon, di ba? Mabuot, mga gayon. Kaya buhat ng sariling bangko. Yan, sige lang, sige lang. Ayan, Oragon. Mga Oragon. Wala yatang work siya eh. Mindoro. Ayan. Taga Mindoro siya, Mary's Lab. Mindorin nyo yan, Mindorin nyo mag yan. Meron daw siyang work. Ang oras pa. Parang Elisa Bibar, Elisa Bibar.
Maano yata ang work niya kasi may oras pa siya dot-dot, pawaiti-waiti pa siya Ka Hindi naman million ay pag 50 lang tama na. May trabaho pa kayo, OFW? Libangan ko lang po. So, 18 o pero nakita kita sa purchase mo, kaya dito muna ako. Salamat! Sakto mo na lang 1 hours to. Ilan na ba oras din sa'yo? Wala pa, 22 pa lang. 32. 32 siya. Oo, may work pa. Alas 5 nga. Hanggang alas 5. Sayang yun. Pero bakit yan? Pag ano ba, kinukuha na ba yung oras na yun? Yung streamers na na may ano na sa akin? Hindi na yung binibigay? Kasi nakapag-end broadcast pa naman ako Maano na sana yung kanina. Wala siyang tutorial noon. Kakay Sato, hello host. Hi! Welcome. Kakay Sato, welcome dito sa bahay ko. Ayan. Mabigay yun sa'yo maya pa. Sana nga ibigay. Kasi hindi naman Kasi kung may na-violate ako sa kanina, makikita nyo rin yun na sa screen ko, di ba? Ay sa ko. Sa mga video ko makikita mo na may na-violate yan. Huwag kalimutan ang tamsak kayo. Ayan, meron na po, may bago. Si Kakay Sato. Tikitan mo siya. Sana nga ibigay yun. Sayang din yun, Ayan, wala pa Mary's Love. Madali lang naman mag-ano lang intro mo. Ayan, may bagong bisita. Si Kakay Sato. Sige, tikitan mo na yan, Mary's Love. Hanapin mo na yung bahay niya. Para Ayan, si Alvio Munisa, welcome uli. Dan na host, tamsak, kay host, huwag kalimutan. Yan lang. Salamat sa patamsak, Kakay. Sige, may nakita actions nung nawala sa mabayot. Kaya nga, pero wala siya. Wala siya kasi dati nung may nabayolate ako sa LS ko,
May nakalagay naman, makikita inyo. Ngayon hinahanap ko siya sa mall ko, wala siya. Sandali lang Kakay ha, lalagyan muna kita ng ano, lagyan muna kita ng jacket para makapaglapag ka. Para madikitan mo yan na nandyan sa bahay ko na yan. Sige na. Sige, magbaba ka ng ano, magbaba ka ng link mo. Kakay Sato para madali kang ano, madali kang mahanap. Ayan, dikitan mo yan si Aljo Bonisa, Mary Slab, OFW. May jacket ka na Kakay si ayan. Oh, ayan na. Nagbaba na lang din si Kakay Sato. Dikitan nyo na yan, Aljo. Mary Slab, dikitan nyo na yan. Tapos ano, OFW, dikitan nyo na siya. Welcome, welcome sa bahay ko. Shout out sa 7 million people. Ayan, malaki na rin pala yung bahay ni Kakay eh. $760 na yung bahay niya. Nag-aano siya ng ano, easy, easy breakfast combo. 3 minutes yung ano niya, yung link niya. Didikit ko to sa'yo, Kakay, na ano ko, talaga akong isa. Ayan, malayo po sa finish line house. Oo, paano na rin yan, at least naka 760 ka na. Parehas tayo, ako malayo pa din. Malayo pa. Ayun, ididikat ko na to. Ayan. Nakadikit na pala sa'yo si ano eh. Si Mary's Love. Nakadikit na sa'yo. Wag mo na tong ano. Ayan, ayan, may avocado pa. Sarap ng mga ano, breakfast. Yan, nadikitan na kita, Kakay Sato. Yung isa ko. Pag mag-isang oras na, okay na. Pwede na, tapusin ko. Siguro kung mga 4:30, tapos na to. Isang oras na din.
Yan. Tiyaga-tiyaga lang para matapos yung mga requirements ni lolo. Hindi na nakabalik si Jackie doon. Pati si Maui nawala na. Yan. Dan po ka kay Arjibunisa Dan. Sige, maya-maya kayo magbayaran kasi pag ano ba, ngayon dinikitan kayo tapos babalikan mo sila kaagad, malalagas yun, magkakasalubong kasi hindi yun papasok sa bahay mo. Painit-initin nyo muna bago nyo balikan. Kasi minsan gano'n ang ginagawa ko dati eh. Pag may dumikit sa akin, balik ka agad ako kasi para bang nahiya ako. Baka mamaya sabi ko, sabihin na hindi sila binalikan. Bawat dikit sa akin, balik ako. Dikit, balik. Hanggang sa nakikita ko, nawawala yung mga nababawasan lagi yung saging ko. Pag gabi, minsan, kompleto pa. Pag gising ko sa umaga, minsan 5 na ang bawas. 10. Nabawas pa sa binabawasan talaga, nababawasan talaga. Lahat naman tayo nababawasan. Ako dati 10, 6. Tingnan mo, dapat yung mga ganyan na sa akin, 850 pa lang ako. Dapat ano na yan, 860 na. Tingnan mo, pabawas ng pabawas. 850, hanggang nasarado na ngayon na 850. Nawala na siya. Kasi pag nagkakasalubong ba na bayaran uli, ganun, balikan uli, wala din. Tapos minsan ang dami pang nasa basurahan ko. Sayang lang yung mga nila, nasa basurahan lahat pagtingin ko. Kaya minsan yung pwede ko pang balikan, sinasabihan ko na lang na ulitin nila kasi sayang. Kagabi, trip. Ganun. Tingnan mo, ang laki ng nawawala. Kaya minsan para bang nakakano na, sige mo ang ng pangisda sa mga lahat ng paglabas mo. Masaya ka kasi ang dami-dami, di ba? Titingnan mo kaagad. Titingnan mo kaagad kung may nadagdag sa saging mo. Minsan, 20 pang nadadagdag. Kinaumagahan yan, tingnan mo. Wala na. Yung 20 na yun, 10 na lang natitira. Nalagas na lahat. Tapos tingnan mo kaagad sa YT mo, sa YouTube studio mo. Sa lively spam nandoon lahat nakalagay. Ayan, dana daw sa'yo, may restart, sabi ni Kakay Sato. Ganun lagi ang experience ko. Sa umpisa pa lang hanggang sa grade 1 ako, grade 2, grade 3, grade 4, na lagi akong nababawasan. Kaya lagi akong pumapasok sa mga malalaking nag-ELS na kasi maraming may isda doon. Kaso lang pag naglalapagan na sila ng hindi ko na makita, hindi ko naman kasi nagpa-flood na ba, hindi mo na makita kung sino ang unahan mong dikitan. Kaya sabi ko, ang hirap din. Pero yan, ako nalalagasan na rin. Nalalagasan talaga lagi. Huwag kang tamarin, laban lang, Miris Love. Ganun lang, ganun dito. Laban lang. Pag may nawawala, sige, maghanap ka ulit ng kapalit. Saging lang ng saging dyan. Kasi tingnan mo kung grade 9 na sana ako niyan, kung walang naglalaga sa ko, pero hanggang ngayon, grade 8 pa rin ako. Ilang na, April ako nag-umpisa. April 26 ako nag-umpisa. O, noong May 26, isang buwan na ako mahigit. Pero hindi pa rin ako nakaka-graduate. Kulang pa din. Palaging nalalagasan. Ayan, King Lapu-Lapu Vlogs, pa-stay home. Visit ka din sa mga... Ay, nag-ELS ka din, Kakay?
Eh, ano ko na lang mamaya yung ano ko, yung legit ko na ano, para mabisita kita. Doon sa dito sa gamit ko pa kasi hindi puwede kasi akong mangisda. Hindi ko puwedeng gamitin ipangisda habang nag-i-LS ako. Puntahan kita, bisitahin ko din. Anong oras ang ano mo? Pero nag-LS ka na din? Napuntahan ko na yung bahay mo doon sa isa kong pero mamaya pagtapos ng LS ko, yung legit ang ididikit ko sa'yo para ano, para yun mismo ang ano. Oo, nag-umpisa ba? Karan 6 vlog, ayan, pa-stay home, salamat, salamat. Ah, oo, kasi dapat nga pala, nag-uumpisa pa lang tayo kahit maliit pa lang yung bahay natin, nag-uumpisa na tayo. Kasi ang habol natin, di ba? Kaya sige lang, umpisa na tayo mag-ano. Karan 6, ninja ni ayan, puro ninja yan ni OFW. Yan si OFW Offshore Life Vlog, nag-LS na din yan. Lagi yan, may LS. Kaso lang kaninang umaga, hindi siya nakapag-LS, may work siya. Di ba Wednesday, OFW, di ba Wednesday ang ano mo? Karan 6, di ba yung ano mo? LS mo Wednesday? Bukas yata. Nakailang LS ka nakakaisato? Oo, puntahan mo, pasyalan mo na yung bahay niya. Malaki na rin. Sunod-sunod lang kami. Ayan, si OFW of Your Life Vlog. Stay home. Still is lang. Ah, nakatatlo ka pa lang? Okay na yan. At least nakapag-umpisa ka na. Tuloy-tuloy na yan. Ako pang siyam ko na to. Sana nga, ano, minsan nga nalalaglag pa eh. Sayang din. May isa akong nalaglag pero nakita ko kung ano yung ano. Pero yung ngayon na nalaglag ako, hindi ko alam kung ano kasi naubos na yung ano, oras ko sa StreamYard. Tapos na. 20 hours lang palang limit nun. Ayan, si OFW of Starlight Vlog. Mm-hmm. Buti ka nga, nakatotoo ka na. Pag-umpisa talaga, hindi naman maraming tao, ano, ang pumupunta, di ba? Kasi parang hindi ka pag-aanong kilala. Yung iba kasi hindi naman kinakalimbang talaga sa pinakaano. Ako rin minsan, pag alam ko na ano, hindi ko rin minsan kinakalimbang pa yung ano, yung pinakakampana ba na ano, para may no pinadadaan sa'yo na nag-LS na pala. Sa bahay mo ako at sato siya, hindi sata, sato. Ayan, puntahan mo na yung bahay ni Kakay. 761 na yan kasi pumunta ako. Tsaka si ano rin, si Miris lang pumunta na rin siya. Dalawa, tapos ikaw, tatlo madadagdag. Maya pupunta tayo sa ano, mamayang ano, oo, kailangan mag-umpisa pa kahit para kahit paano makilala. Oo nga, mamaya may LSC ano eh, yung kaibigan ko si Chinito Ong. Maganda doon, madami kang maiisda doon. Pero pag road to, ano ka na, minsan sinasabi na road to grade 8, grade 9, inaano na, tinutunog.
Wow, welcome, welcome, baby Ortida. Hello, ngayon lang nakapasok, nakakatapos ng work. Okay lang yan. Welcome, welcome dito sa bahay ko. Ayan, may bago akong bisita. Digitan mo na siya. Si Kakay Sato. Nag-ALS din siya. Salamat, salamat sa tamsak mo. Pangalawa ko na nga 'to, eh, na wala yung isa kasi naano na pala ako yung isa ko, wala tapos na yung limit, tapos na yung 20 hours ko kaya nawala. Kaya umulit ako uli, pangalawa na 'to. Sayang sana ibigay mamaya yun ni lolo na yun, kung kinuha man yun. Sana ibigay uli mamaya, sayang yun. Daming tao pa sana kanina. Hanggang 5:00 lang naman ako, mamaya umpisa na naman ang trabaho. Pagdating ng 5:00, babawi na naman uli. Bukas na naman uli, mag-LS na naman para makadami. Anong oras ka kakaysa to nag-LS? Para ano? Para alam ba? Yan. Welcome, welcome to the members in my house. 6 people in my house. Ayan, si King Lapu-Lapu Vlogs, done. Yung isa pa, si OFW of Your Life Vlog, pumunta pa sa bahay mo yun. Yung isa ko, maliit pa lang ang bahay nun. 24 pa lang yata ang bahay ko dito eh. 429 na. Ayan, kakay, tikitan mo na yun si Baby Ortega. Maliit pa rin yung bahay niya. Nawala na si Mary's Lab. Si Mary's Lab, maliit pa rin yung bahay no. Ayan, may binabangling si Baby Ortega. Kakay Sato, dikitan mo na yan. 4:30 na. 53 na, malapit na din naman. Mary's Lab, napaka-eksi naman yata ang mga video mo. Dapat nga 1 minutes para dikit, mga didikit sa'yo kasi sayang malalaglag daw ang saging. Dikit ko sa'yo si Karan 6 Vlog. Ano ba? Kala ko, kala ko yung ano na ano sa mga video sa bahay, pag magbababa ka, 1 to 2 minutes. Hindi na daw pwede ngayon yung mga second lang. Di pa talaga nag-skip ng fix, nakiramdam pa ko para bukas. Pero bukas 8 Pinas time, baka available ka host. Anong oras ba dito yun? Nasa Pinas ka ba, Kakay? Ala, umaga? 8:00 ng umaga? Kasi kung 8:00 ng gabi, anong oras dito? Pag 12:00, 5:00, 1:00, 2:00. Wala ako sa Pinas. Saan ka? Saan ka ngayon? Kasi dito sa sa Saudi ako, hindi ko kung pag 8:00 ng gabi sa Pinas, 7:00 dito. Hindi, 6:00. 8:00 ng umaga sa Pinas. Mga dito siguro. 8:00.
Mga 3 ng madaling araw dito pala. 3:00 pa lang yun ng madaling araw dito 'pag 8:00 ng umaga sa Pinas. 8:00 ng umaga hanggang anong oras kasi 3:00 pa lang yun ng madaling araw dito sa amin. Pagdating ng 5:00 yun, 10:00 na sa Pinas. 6:00 pang ano namin, 6:30 pa ang baba. 11:30 sa Pinas. Ang gising, 11:30 ang gising pa namin. Pero malay mo, pag 3:00 ng madaling araw pag nagising, magtatampay-tampay lang sa'yo muna saglit, magtamsak lang, okay na yun. Iwan lang yung ano, para may makaano lang sa'yo. Pwede naman. Ayan, malapit na, mag-isang oras lang, okay na. Para maayos ko. Saktuhin ko lang na mga 1 oras. Hinihiyaan mo host pag-abutan mo ba? Okay. Kung hanggang anong oras ang ano, kung 10 ang ano, pwede naman yan. Pag 10 pa ang tapos ng ano sa Pinas, okay na, okay pa yan. Hanggang 10:00 ng ano, kung 2 oras ang ano mo, 8, 9, 10, hanggang 10 ka, maabutan pa. Pwede pa magising. Ayan, dana ako sa'yo at kakaisa to, sabi ni OFW. Tapos na daw siya sa'yo. Oo, maabutan pa kita niyan. Kasi nagigising-gising naman eh. Kakalimbangin ko na lang yung ano, para manuti ako na may ano ka. Ako hindi, pag nag-ano kasi, pag nag-ilis ako, tuwing 8:00 ng gabi sa Pinas, 3:00 dito ng hapon sa Saudi, para ano, tapos na kasi ang trabaho ko pagdating ng 3:00. Minsan maaga, 2:30, tapos na. Kaya umpisa na ako niyan hanggang 5:00. Kasi pagdating ng 5:00, trabaho na naman. 10:00 na yan dyan sa Pinas. Ayan, OFW Offshore Life Vlog noted. Sabi ni Kakay. Malapit na. Stay home, sabi ni Karansik. Ayan. Stay home, stay home. Malapit na eh. Mag-iisang oras na din. Tapusin ko, mag-isang oras lang ako OFW, ano, para maayos ko to. Tingnan ko nga, ayusin ko muna yung ano ko. Tama, 4:40. Habang may tao pa, pwede naman. Oh, lapit na, seconds na lang. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Ayan, 1 oras na din. Paalam na muna ako sa inyo. Sa 5 million people in my house. Paalam na muna ako sa inyo. Ay, nagtamsa ka pa lang yun, currently. 26 pala. Ayan, baby Ortiga, dala daw, sabi ni Kakay Sato. Maya mo na yan balikan, maya na kayo magbalikan para matapos na. Salamat, Sos. Welcome, welcome. Maya konti. Lagyan ko ng seconds. Mga 10 seconds, 1 hour and 10 seconds.
minutes pala. Kasi 36 din naman eh. Malapit na din. Habang may ano pa, di ba? Pag nag-out, kailangan may tao pa rin. Kahit pa paano. Nawala si Mary's Lab eh. Nagtrabaho na naman siguro. Nagtrabaho na naman. Isang oras na. 1 minute and 40 seconds. Pwede na, di ba? Kakay Sato, balikan kita mamaya, sabi ni Baby Ortiga. Oo, maya mo na balikan para hindi malaglag. Magkakasalubong kayo. Para bukas, walang mabawas na saging. Kasi sayang lang. Noted, sabi ni Kakay. Nakakapanghinayang yung tuwing pagising natin, nawawala ng saging. Kasi ako ang gawain ko kasi tuwing magigising ako, kaagad hinahanap, tinitingnan ko na eh. Yung iba naman, dapat daw huwag nang titingnan ka agad kasi may stress ka lang pag nakikita mo na may bawas na naman sa saging mo. Imbis na madagdagan, nababawasan pa. Kadami-daming ilis ang pinasukan ko. Ang dami-daming nakukuha ko. Pag gising sa umaga, wala na. Sayang din. Kaya kailangan pala huwag balikan ka agad. Hayaan mo muna. Tapos yung kailangan yung tamang bakas lang. Ako minsan ngayon ang ginagawa ko, hindi ko sila babalikan ngayon. Kung pumunta ako sa LS tapos hindi pa tapos yung nag-LS, hindi ka muna, hayaan ko muna kinaumagahan pa hanggang tanghali. Pero hindi sabay-sabay. Kasi napapansin ko pag sabay-sabay ko silang sinaklian, ang dami mas lalong nawawala sa akin eh. Pag pinagsabay-sabay ko, nakakapanghinayang talaga. Biruin mo, minsan 10 mawawala sa'yo, 6. Kaya ang ginagawa ko na ngayon, ayan, may link na binaba sa OFW. Kakay Sato, sundan mo na yan para mas madali. Ano kasi, ang ginagawa ko na ngayon, kung halimbawa 10 yung dumikit sa akin, kinaumagahan, babalikan ko muna yung 3, gano'n, nasa ako naman yung iba. Tapos kinagabihan naman yung iba para hindi sabay-sabay. Kasi sinubukan ko yan, sabay-sabay ko yan sinuklian lahat. Pagtingin ko, mga 10 ang sinuklian ko, pagtingin ko 5 ang nabawas sa akin. Sayang din. Maghahanap na naman ng panibago. Kaya sabi ko, huwag lang masyado na. Oo, nakaka-stress kasi, ayan, nandiyan pala daw si Marissa. Hindi kakay kasi minsan, di ba, excited ka. Kasi, kumagas ang daming saging na nakuha mo kagabi, di ba? Excited ka, titingnan mo kaagad. Yung white mo, kung yung bahay mo. Ala? Tapos isang oras pa lang tiningnan mo, halimbawa, 10 yan, pagtingin mo ngayon. Bumaba ka lang saglit, mag-almusal ka lang. Pagbalik mo, tingin mo uli, 8 na lang siya. Oh. Ayan, guys, may LS daw si Abuyon Vlog. Punta kayo doon. LS siya ngayon, doon tayo ulit. Punta kayo doon sa LS niya kasi ako, magtatrabaho na muna ako, hindi muna ako pagtapos na ako magtrabaho, saka ako papasyal sa bahay ni Abuyon. Sige na, magpapaalam na ako sa inyo guys. Maraming salamat sa pagpunta dito sa bahay ko. Kakay Sato, Bebe Ortiga, OFW, Mary's Lab. Sige na, maraming salamat. Doon naman daw sa LS ni Abuyon.
Baka doon madagdagan ulit yung mga saging. Kasi ako mamaya na ako pupunta doon sa kanila. Sige, salamat. Bye-bye na sa inyong lahat.